Hindi ako naparito upang magpasalamat. Hindi ako naparito upang magpasalamat dahil hindi yan sapat para sa inyo. Hindi ako naparito upang magpasalamat dahil ang gusto kong sabihin ay patawad po. Patawad po dahil hindi namin kayo maintindihan kung bakit kailangan ganyan o ganito. Patawad po kung di namin maintindihan kung bakit kailangan niyong hasain ang aming mga kakayahan at talento. Patawad po kung di namin maintindihan kung bakit kailangan naming pagdaanan ang mga pagsusulit at gawaing ibinibigay ninyo. Patawad po kung di namin maintindihan o naiintindihan namin ngunit ayaw naming intindihin ang dahilan ng inyong pagsasakripisyo sa amin. Patawad po dahil hindi namin maintindihan ang aming mga sarili at di namin maintindihan kung paano at bakit andyan kayong mga guro na hindi namin kaano-ano o kadugo ay tunay na nagmamahal at nagmamalasakit sa amin. Patawad po sa mga kaibigan ninyo na hindi nyo na nakikita dahil abala kayo sa paggawa ng mga lesson at grades namin. Patawad sa inyong mga kagrupo, kasama at kakilala. Ngunit lalong-lalo ng patawad po sa inyong mga pamilya na sa halip na napagtutuunan nyo ng lahat ng inyong pansin at pagmamahal ay nakikihati pa kami sa atensyon na dapat ay para lamang sa kanila. Patawad po. Patawad po dahil hindi po namin kayo lubos na kilala, dahil hindi namin alam kung kailan dapat tumuloy o huminto na. Patawad po dahil alam namin kayo ay upos na pero handa pa rin ibahagi ang sarili sa amin kahit hindi kami karapat-dapat sa pagmamahal ninyong dala. Pare-parehas tayong patuloy na umaangkop sa new normal. Pero bakit tila hindi nakikita ng ating henerasyon ang pagod na dala ng ating mga guro? Tila nabubulag sila ng kanilang isip na patuloy na pinapagod ang sarili patungkol sa panibagong sistema ng pag-aaral. Isa kayo sa mga frontliners sa panahon ng pandemya. Patuloy kayo sa pagsusumikap, sa pagtugon sa mapaghamong panahon ngayon. Pinipilit ninyo na makasabay sa agos ng new normal upang matamo ang edukalidad. Puno man ng mga hamon at pagsubok ang blended learning o distance learning. Salat man sa kaalaman o puno na ng uban, kinakaya nyo pa rin. Bagamat walang katiyakan ng kaligtasan dahil sa COVID-19, hindi ninyo alintana ang panganib sa pagtugon sa tungkulin. Kami ang binhi na inyong ipinunla na patuloy na umuusbong at yumayabong. Sa pagdating ng panahon, magiging bunga kami na ikararangal ng bayan ng susunod na henerasyon. Wala man tayong pisikal na pagtatagpo, ang pagmamahal namin sa inyo ay hindi magbabago. Ma'am, sir, mananatili kayo sa aming isipan at puso. At higit sa lahat, patawad po dahil hindi namin nagawang magpasalamat sa inyo. Happy Teacher's Day to all! Thank you!